Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to mag-unbox tayo ng isang panibagong phone mula sa Samsung. Ang bago nilang labas na Samsung Galaxy A21s. So tara mga ka-J-Vlog, check natin! Shoutout kay Lucky, kay Heart Valerie Torres, kay Jehan M, kay Desiderio Escalona, kay Justin Reyes, kay Patrick Natal, at kay Mark Joseph Tintero. Maraming salamat mga ka-J-Vlog sa suporta. So yun mga ka-J-Vlog, may bagong labas si Samsung na mid-range phone sa kanilang A-series, ang Samsung Galaxy A21s. Syempre, ito yung sumunod sa Samsung Galaxy A20s. At ngayon, June 2020 lang ito na-release sa Philippines na merong official price na 11,990 pesos or almost 12,000 pesos na merong 6GB RAM at 64GB internal storage. So, mas mataas na yung presyo niya compare dun sa Samsung Galaxy A20s nung na-release dito sa Philippines. Kasi yung A20s, 9,990 pesos siya. Tapos ito nga, 11,990 pesos. So, ganun din yung nangyari sa Samsung Galaxy A11. Mas mahal din siya nung na-release dito sa Philippines compare dun sa Samsung Galaxy A10s. Hindi nag-maintain yung mga presyo nila. So, ewan ko kung bakit, pero yun nga sana, di ba, minmaintain na lang nila yung presyo para mas maging sulit pa to. So, meron pala tong 6GB RAM at 64GB internal storage. So, yun yung medyo disadvantage ng phone na to, yung kanyang storage. Kasi, kung mapapansin nyo naman yung mga lumalabas ngayon na smartphone na merong presyo na 6,990 pesos pataas, meron na silang 64GB. Tapos yung ganitong presyo na almost 12,000 pesos, ang storage na nila nasa 128GB. So yun, sana dinoble na rin nila yung storage nito para makasabay din sa mga ibang phone brands. Kasi mid-range na to. Tapos usually nga ang lumalabas ngayon na storage sa mga mid-range phone nasa 128GB na ang minimum nila. So ito yung box niya. Kamukha niya lang yung box ng mga ibang A-series, A21s. Okay, tapos meron na rin siyang punch hole display at quad camera na siya sa gilid. Tapos wala sa likod. At ang napili pala nating color is color white. Tapos nabuksan na rin pala to sa store kasi chinek nila. So, unbox na natin to. Okay, slide na natin. Ang bubungad sa atin, ayan, Samsung. Mamaya na yan. Tapos ito yung phone. Samsung Galaxy A21s with Infinity O display, quadruple camera, tsaka fingerprint sensor. So, mamaya na rin tong phone. At dito na tayo sa content ng box. At ayan, mga ka-J-Vlog, present na present si paring earphone dito sa Samsung Galaxy A21s. Buti na lang. Ayan. Hello, paring earphone. Musta ka na? At syempre, meron tayong charging cable. Tignan natin kung USB Type-C ba to or hindi. Parang feeling ko naman Type-C na to kasi sa A20s Type-C na siya. And yes, mga ka-J-Vlog, USB Type-C na si Samsung Galaxy A21s. At yung power brick, tignan din natin. Ito. Fast charge na siya. Adaptive fast charging. Alisin na natin yung kanyang plastic. Wow, ang ganda nung white. So ito, napakaganda nga nung back cover niya. Naalala ko tuloy dito yung Samsung Galaxy A50 ko nung in-unbox ko yun before sa aking YouTube channel. Color white din siya. Kamukhang-kamukha rin netong color white ng Samsung Galaxy A21s na meron siyang glossy finish. Tapos pag tinitilt nyo sa light, ayan, lumalabas yung kanyang rainbow effect na napakaganda, o diba? At ang ganda netong color white niya, very elegant siyang tignan. At sa paningin ko, para siyang perlas, o diba? So, dito sa kanyang back cover, nandito sa upper left corner ang kanyang quad camera at nasa gitna ang kanyang fingerprint scanner. And nandito yung kanyang flash. At yun lang, nakakalungkot din mga ka-J-Vlog na wala siyang kasamang pre-installed na screen protector out of the box. Kaya lagyan nyo na agad ng screen protector to or tempered glass para maproteksyonan yung phone nyo sa mga scratches. Okay, open na natin ito. Yun, no? So, habang nag-open, dito tayo sa mga physical buttons and supports. Sa right side, nandito ang kanyang power button at ang volume rocker.
Sa taas naman ng phone, nandito ang kanyang microphone. Sa left side, nandito ang kanyang SIM card slot. Tingnan nga natin kung hybrid ba to or hindi. So ayan, nilinis ko rin muna yung kamay ko kasi habang nag-unbox ako, napansin ko na parang may color block sa finger ko. Ewan ko kung saan ako nadikit, pero ayan, okay na. Tapos ito yung kanyang SIM card slot. So hindi hybrid ang kanyang SIM card slot. Meaning pwede nyo siyang lagyan ng dalawang nano SIM at isang micro SD card ng sabay. Sa baba naman, nandito ang kanyang 3.5mm headphone jack, USB Type-C port, microphone at speaker grills. Tapos mga ka-J-Vlog, yung frame niya ay merong matte finish. So yan, napakaganda nito sa grip. Hindi siya madulas dahil okay yung texture niya. Okay, nandito na tayo agad sa home screen dahil na setup na to sa store. Syempre, ang una natin titignan kung ilan na lang yung storage niya out of the box. So ito na lang available storage niya, 48.3GB. Tapos ito yung total natin, 64GB. May nagamit na tayong 15.7GB. So yun, okay pa naman yung storage niya. Marami pa kayong malalagay na apps or games dyan. Pero yun nga, sana ginawa na nila tong 128GB since mid-range phone na to. At ito yung software niya out of the box. Meron siyang Android 10 with One UI version 2.1. So ito rin nakakatuwa sa Samsung Galaxy A21s. Meron na rin siyang punch hole display. So wala na yung sagabal na notch dun sa gitna. Para sa akin nga, mas maganda yung ganitong position ng camera. Nasa upper left corner na siya para pag naglalaro kayo or pag nanonood, hindi siya sagabal. At syempre, meron na tayong full view display. At yun nga napansin ko sa Samsung Galaxy A31, meron pa rin siyang notch dun sa gitna. Hindi man lang nila ginawang punch hole display. Ewan ko kung bakit, parang yun na lang ata yung natira sa Samsung Galaxy A series na ganun ang design. Meron siyang quad rear camera. Yung main camera niya ay merong 48 megapixel f2.0 aperture. Meron siyang 8 megapixel ultra wide na merong f2.2 aperture. 2 megapixel macro lens na merong f2.4 aperture at yung pinakalas is 2 megapixel depth sensor na merong f2.4 aperture. And of course, meron siyang LED flash at capable siya ng 1080p video recording at 30 frames per second. Sa front camera naman, meron siyang 13 megapixel f2.2 aperture. Sa screen, meron siyang 6.5 inches PLS TFT LCD display na merong resolution na HD+ 720 by 1600 pixels na merong 270 pixels per inch. And meron siyang 20 by 9 aspect ratio. And of course, meron din siyang punch hole display. Sa OS, out of the box, meron siyang Android 10 with One UI version 2.1. Sa chipset, meron siyang Samsung Exynos 850. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.0 GHz. Sa GPU, meron siyang Mali G52. Meron siyang 6GB RAM at ang internal storage niya is 64GB. And good news, expandable naman ang kanyang storage via micro SD card. Meron siyang USB Type-C port at dalawang kanyang biometrics, face unlock at fingerprint scanner. Tapos sa battery, meron siyang 5,000 mAh non-removable battery with 15W fast charging. So yun mga ka-J-Vlog, share ko lang sa inyo yung first impressions ko dito sa Samsung Galaxy A21s. Number 1 of course sa kanyang screen size. Malaki kasi yung screen size niya, perfect yung ganitong screen size syempre pag nanonood or pag naglalaro. Mas gusto ko yan. So number 2,
sa kanyang punch hole display. Maganda yung decision nila na nilipat na nila yung camera sa upper left corner para hindi na ganun sa gabal pag yun nga, pag naglalaro kayo or pag nanonood. Mas maganda ng ating viewing experience dahil sa kanyang full view display. Number 3, sa kanyang 48 megapixel rear camera. Kung mapapansin nyo naman sa ating photo sample kanina, napakaganda ng photo quality na na-produce ni Samsung Galaxy A21s. Number 4, sa kanyang battery. Malaki kasi yung battery capacity niya, nasa 5,000 mAh. So sa ating game test, itetest natin yung battery nito kung talagang makunat ba siya. Number 5, sa kanyang design, nakaka-attract din yung kulay netong si Samsung Galaxy A21s, especially itong color white. Naalala ko kasi dito yung Samsung Galaxy A50 ko before na color white din, na pag tinitilt nyo nga sa light yung kanyang back cover, lumalabas yung kanyang rainbow effect na sobrang eye-catching para sa akin. So yun mga ka-J-Vlog, yung first impressions ko dito sa Samsung Galaxy A21s. Para sa akin, maganda rin naman tong smartphone na to. At nung hinawakan ko siya for the first time, yun, mapapansin nyo talaga na magandang build quality niya at very durable siya. And alam naman natin na si Samsung ay well known pagdating sa durability ng mga smartphones nila. Medyo may napansin lang akong kulang dito sa smartphone na to. Yun nga yung kanyang storage. Sana ginawa na nila tong 128GB since mid-range na to. At yun nga, usually ang lumalabas na ng mga mid-range phones ngayon, ang storage nila nasa 128GB na ang minimum. Yun nga, sana binalik na rin nila ang Super AMOLED display sa smartphone na to. Kasi yung last na nagkaroon nito ng Super AMOLED display is yung sa Samsung Galaxy A20 pa. So akala ko nga dito sa A21s ibabalik na nila yung Super AMOLED display, pero hindi. PLS TFT LCD display pa rin etong si Samsung Galaxy A21s. So yun mga ka-J-Vlog, abangan nyo na lang po yung full review at game test ko dito sa Samsung Galaxy A21s.